Hello guys, ngayon magluluto ako ng atsarang papaya. Ang mga ingredients ng atsarang papaya ay onion, carrot, garlic, ginger, at saka bell pepper. And then, huwag kaligtaan ang sukang dato puti. At ang pinaka-importante ay yung papaya. 2 kilo po ito. So, ito po sisimulan na nating pigain. Lalagyan natin ng tatanggalin natin ng gata. Dagta. Lagyan natin ng asin. Tapos, ating lamasin hanggang matanggal ang dagta niya. Tubig. Tanggalan natin ng tubig. Ito lang po, very easy lang po ang paggawa ng papaya pickle papaya. Papaya pickle o sa Tagalog, yung atchara. Masarap na atchara. Ito po siya, at ito'y nagtutubig-tubig na. Madali lang gawin. Mahirap lang mag-kut-kut. Dito po, very easy lang po. Ganyan lang pong gagawin natin. Tatanggalan natin na tubig. Gagamitan natin ng asin para madaling matanggal. Na lang natin siya hanggang sa lumabas ang mga tubig-tubig niya. Ganyan lang po ang gagawin natin. Ito po malapit nang matapos. So, yan lang ang gagawin natin. Pigain hanggang sa dry siya. Ganyan lang po ang gagawin natin. Madali lang. Kailangan natin ulitin kasi baka mayroon pang tubig-tubig. So, kailangan natin ulitin hanggang sa mag-dry. Ganyan lang po. Madali lang gawin. Pero masarap. Masarap na atsara. Pigain hanggang sa mag-dry siya. Ito mayroon pang naiiwan, no?
Pero pag may cloth po kayo, pwede rin kayong gumamit ng cloth para madaling magpiga. Kaso nga lang po, gusto ko pong tinagamay. So nga palagi akong gumagawa ng ganito, kaso nga lang hindi ko nagagawa ng video. Ito nga lang, nakaisip ako na i-video ko na lang. Kasi para may ito siya. Dali lang gawin. Gagawa ko ngayon ng papaya pickle. Bukas naman ay mango pickle. Yan po, nagpapakulo na tayo ng suka at saka yung mga ingredients. At ang ginawa ko po is 1 plus 1. So 1 sugar and 1 cup of sugar is equal in 1 cup of sugar and 1 cup of vinegar. Ganito po lang po ang ginamit ko. So pakukuluan lang po natin ang lahat. Mga ingredients. Ganyan lang. Unahin natin yung carrot kasi yung carrot ay matagal maluto. Saka yung mga ginger. Yan, ganyan lang. Onion. Yan siya. So, ganyan lang po hanggang sa kumulo siya. Ayan na lang po natin. So, lagyan natin na, ilagay na natin yung paper. Tikman din po nyo kung ano yung lasa. Yan po, kumukulo na siya. So, tingnan po lang natin kung luto na. Hindi naman natin masyadong lulutuin yung yung carrot. Ayan. Siya, titikman natin kung okay na yung lasa. Sarap. Sarap. Ganyan lang ang pagluto ng atsarang papaya. Ibuwasan natin yung ating ginawang sauce.
Haluin natin ng haluin. Bago natin makalimutan, yung ilalagyan natin ng pasas. Pasas, pampasarap. Ganyan lang paggawa. Tapos sisimulan na natin ilagay sa ating jar. Marami pala akong ginawa. Ito siya. Gamit tayo ng tong para madali mo iwanan. Kaya lang, galing gawin, masarap kainin. Lagyan natin ng sauce niya para siya po yung mag-fermented sa kakayan natin. Marami pa. Maglalagay din tayo sa mga maliliit na jar. Para pamilya natin sa ating mga kaibigan, mga amiga. Dalawang kilo pala, marami na. 2 kilo. Mahigit 2 kilo. Ito lang siya. Ang dali lang gawin, di po ba? So, kaya din po niyong gawin sa bahay niyo. Para hindi na po tayo bumili. Yan lang. Maraming sauce na ginawa. Tapos na ang ating papaya pickle. This product natin, ito yung masarap na Atchara.
Ito po yung nagawa natin sa 2 kilo. Marami, di ba? So, kung gusto po nyo gumawa sa bahay nyo, marami na yung 2 kilo para sa mga kapitbahay. Ito po, titikman natin. Sarap. Super sarap. Ay po ng marami. Salamat po sa panonood. I hope na nagustuhan po nyo ang video ko sa paggawa ng Atchara. And see you po sa next na video ko. Gagawa po tayo ng marami pang pagkain. Salamat po ng marami. Please subscribe and comment below. And like po. Salamat po ng marami. Bye-bye. God bless.